Sensya na ha, yan nagsakit na karon. Sorry. Wala na siya nasingkaw ha. Kailangan na gini pa hamugaway at kamuti. Kanang supan mo, kanang ayaw, mabulot. Bitaw. Importante din sa ato kay first time pa tayo makawitness. Nakawitness na ba tayo baking na activity, di ba? Wala. Kung saan itong na-witness before, mag-imo o photo, showmay, sa pag ito? Kanang, sa pa ito? Atong ibang video before? So karon, first time na ito makawitness, actual yun yung mag-demo si Ma'am Annie. So, salamat na sa iya ni Ma'am, kaya ano, late notice na hindi ang nag-isuyo ko sa ang city, iyang friend, which is dito ko siya ga-order ng mga cakes. Namin mga occasion sa family, sa imong ga-order na si Joy Win. So even itong birthday sa akong anak, itong cake nga sa iyang 18-year-old birthday, sa imong year, wala lang, hindi siya cake. So karon, ato sa tagag, chance mo magpaililas ng pauling. Pasa po din sa imong business na kay Facebook man. Hi, may hapon sa tanan. First time ko na ako na makatry yung demo. Nako'y gabake ko o cakes. Tapos akong i-bake, akong i-prepare para is kanang simple lang. Pwede ninyo mabuhat sa wala mo yung kanang mixer na electric. So pwede na siya by hand lang. Dayon, cookies o cupcakes niya akong i-demo karon sa inyo. Mga ma'am o sir. Dayon, that's my FB page, dessert aholic akong tanangalan sa akong FB page. Start na ta. So, una na sa cookies kay teacher na ako na akong butter. So, ako may tip na sa iyo. All-purpose flour, may sugar, butter, may eggs, mga baking powder, baking soda. Okay, so, pwede ko naman ito mag-assist ba? Ikaw, friend. Kaya mahilig niyo siya mag-tuwan. Manawan natin niya itong butter. Ito ka sa bio. Sa baking o cooking, kaya ang cooking, kaya kung dahil kulang sa lasa, di ba, pwede na itong mag-add-add. Plus, dapat tinatudaan niya, sakto siya kay, di naman ito mausap once, masulod na sa oven, mo naman dito siya, di na ito madulangan. So, ang ating mga dry ingredients kani is flour. Kailangan natin siya i-sip kaya para makuha yung area. Ada kong 1 cup na baking soda. Tangan na kong salt. I-mix na siya para ma-incorporate lang. Then sa tikas na hindi siya ang butter, so softened na siya kanang kumo kaya dili siya gabi. At least nagawas siguro siya mga 30 minutes kapi para ma-room temp na siya.
Wala pa June. Luto lang. Master na mo sa mga luto. Luto sila pero bulat dala sa daw. Then, i-mix na to anong butter with sugar. Akong gito mo. For sugar, i-sabon na mo ang white o brown sugar. Mas sayod siya ko na yung mixer pero okay lang yan po yung nani kay handmix lang na. Hani, i-mix naman nato itong mga dry ingredients. Itlog. Sa'yo, master mo buha ko itlog. Kasi mas itlog. Separate. Bantay na mabuak mo. Isa lang ha? Oo. Nanapin lang. Okay na. Siya. Okay lang ni Dali ma? Ikuan? Kung igamit nga eggs kay large na size. I-mix na to ang sugar o butter. I-add na rin na to ang eggs. Okay lang, hinanin yung gamitan mga kanang rubber spatula. Ang oven na on na siya. Ang oven na to kailangan niya siya i-preheat. Dapat mainit na siya. Ang oven sa oven siya lang init sa Dito naman siya ipainit. Ako na daan pa. Natoy ka ng timer. Magpuro ba naman mo? Yung bituan sa among liwaren sa auto. Or para sure. Saan na to parchment paper para dili siya mo pwede po niya. Kana igo na siya ma-cover. Sige, pag pinasulog yung parchment. Ano yung legs up? Ano pa? Ano ka para mo pilit? Okay, siya mapilit. Kasi buta, pwede. Iwan niya sa mama.
Ayan. Akong bahinon ang mixture para ang isa butangan na to raisins, ang isa walnuts para dali. Pero pwede isabot tanan. O isabot na lang natin tanan. Pwede lang. Saan lang? Second day. Ikaw lang si Ani walnuts, i-chop na nako siya. May Walnuts. Mix na din siya, ma'am. ano siguro siya. Sabi na siya ni. Hindi na ni. Bernard, Yapon na. hindi Mani. nila kadapit ang nagtanaw din sa meron. Pag documentation sila na dumalan. Hindi nila tanay kaya lang sila din ang Kuha siya, vanilla. Nag-add na ramay. siya na ipakanta kasi proper ng one day. Gagamit sa kog ice cream na scoop para sa yun na siya. Pareha siya tanan. Hindi na ito maglingin-lingin. So, let's show naman. Tapos, social distancing. Kaya mabukad pa man na siya. Okay. Tama. May distance ka. Dako ang oven, ma'am. Kamay lang kung gidala nga sugdanan kay basin mong good. Kamay. 9 ka po. Patiot siya. 6 lang, sir. No? Ah, 6 lang. Mura. Ay, kaya bukad pa nagdako. Pan na siya. Kanang i-open. Electric to ang oven, ma'am. Electric to ba? Yes, sir. Donut. Pwede na ito na ipakat ko dito later na. Pwede na. May ikong kando, ha? Dito or isa lang? Dako man to. Ah. Pwede siya dihayabay. Naman. Sige sa dessert. Dire lang. Ako i-check sa